Mga kapatid, ang arnis ay isang martial art. At dahil ito ay isang art, mahalaga dito yung isang form of self-expression at mahalaga rin dito yung emosyon na ipinapamalas mo at higit sa lahat yung pinaghuhugutan nito. Samahan niyo po ako. Ako po si Lord De Vera, kasama po si Daniel Bernas. idol po nating black belt na arnisador at pag-uusapan po natin kung paano nakakalikha ng sining gamit lamang ang ating mga katawan at baston na ratan. Dito po sa Usapang Arnis. Mahalaga ang artistic aspect ng arnis at kitang-kita ito sa tinatawag nating ritual or free flow movement. Free flow movement. Tama. So parang gymnastics din, mahalaga yung form at movement. Pero paano yung ritual? Paano ba yan? Ganito, pakita ko sa'yo. So, pwede akong mag-start with the basic movements. Itong aking X, banda ibanda, 8. And from there, pwede kong ituloy yung pagkilos ko based on instinct and feeling. So, random yung mga movements. Dito na-develop ng practitioner ang creative thinking. Nagkakaroon ka ng deeper understanding of how the movements work and flow together. And the more you practice it, mas nagiging natural yung mga kilos mo. Okay. So, dito pumapasok yung individuality mo. Tama. Kasi pwede ka mag-improvise. I see. So, nagiging sense of expression siya. Kaya art aspect talaga siya. You can create your own combinations, you can create your own style. Mas nagiging personal ang arnis para sa'yo. Kunyari ako, no, gusto ko mag-start mag-arnis, pero medyo matigas yung katawan ko, wala akong sense of rhythm, grace, movement. Okay lang ba yun? Okay lang naman. You can learn how to do the basics. So, practice lang. Maayos din naman yun. Tapos, yun nga, dahil ang arnis, very welcoming siya sa free flow movement. Pwede kayo makahanap ng mga kilos na mas Natural mas sa katawan natural mo. para sa'yo. So, kunyari, ang kaya ko lang ay siguro mga ganun-ganun lang. Maaari yung maging sining pa rin yun. Pwede rin naman. Oo. Matindi yan. Ito mas mahalagang tanong kasi baka naman puro hanggang form lang yan. May function ba, lalong-lalo na sa combat situations, yung mga Yes, pinapakita mo? So, although yung pinapakita ko kanina, itong free flow movement, medyo may pagka-artistic aspect siya. So, some of the movements are fancy, nagtutwirl ako. Pero, I'm developing also speed, I'm developing coordination, and you can use all of that in a combat situation. Meron din tayong ginagamit na pang-training ng mga arnisador. Ito ay isang stack ng mga gulong. It acts as a target. So, yung ritual, pwede mong gamitin as random striking sa gulong, pinapalo mo siya, nafe-feel mo yung impact, mas naiintindihan mo kung paano gumagana yung strikes. So, you're developing both impact, resistance, and awareness. Okay, kunyari sa competition, dahil wala nga namang mga set movements, ano, na parang traditional, paano kunyari ginajudge yan yung ritual? Ano yung pinagbabatayan nila kung wala talagang mga pinanggagalingan naman na pamantayan? Well, sa mga form competitions naman, meron namang formats or meron mga tournament organizers na magsaset talaga kung ano ang pwedeng gawin na moves. Depende yan sa kanilang style or sa kanilang approach. Pero meron ding mga competitions na welcome talaga ang pag-incorporate ng mga kilos na inimbento mo sa sarili mo or kaya't nakuha mo from other martial arts. Dahil maraming practitioners ng arnis ay eclectic. Ibig sabihin yan, yun, nag-incorporate At sila ng iba-iba. iba't ibang kilos. Kunyari, ikaw, ano ba yung masasabi mo na distinct na move mo na ikaw lang ang meron, na i-invento mo lang? Para sa akin kasi, siguro may mga moves na mas ginagawa ko compared to other people. Pero hindi ako naniniwala na may mga moves na ikaw lang talaga makakagawa. Meron din tayong tinatawag na muestra. Ito yung free flow movement with a partner. So, ang objective niyan, hindi kayo nananakit, pero Ay, random salamat. pa rin ang mga attacks at counter-attacks. Random ang attack. So, para kayo nagre-ritual together, dinedevelop nito ang critical thinking in a combat situation. Paano critical thinking? Paano na-develop yung critical thinking dyan? So, you start usually dahan-dahan lang kayo, paingat lang. And then from there, creatively, naghahanap kayo ng mga open targets, tapos mag-attack kayo at random, tapos mag-iisip-isip kayo ng konti. Iba pa siya sa sparring kasi drill lang talaga siya. Hindi mo talaga hahampasin ang partner mo. Pero kunyari, kung drill yan, ano, ikaw, sino magde-decide, kunyari biglang, magbabago tayo ng hampas naman. Para Kayo lang dito? din bahala dun. So, minsan dapat marunong din dapat ang partner mo. sumakay yung partner mo. Tsaka magkakamali-mali din naman kayo. Kasama rin yun sa learning process. So, malalaman mo kung aling mga kilos ang hindi talaga gumagana.
Sining na sport, sport na sining. Ganyan ang arnis. At patuloy itong pinayayaman at hinuhubog ng mga maestro at ng mga susunod na henerasyon ng mga arnisador. At gaya dati nakatagang fluidity of motion na binabanggit ni Daniel, Hinding-hindi mahihinto ang Pinoy martial art na ito. hindi talaga. Marami pa tayong videos at abangan nyo po at sama-sama nating mahalin at pag-aralan ang isang sining at sport na talaga namang sariling atin. Ako po si Lord de Vera. Ako si Daniel Bernas. Ito po ang Usapang Arnis.